Sa paglipas ng araw, walang ginawang kakaiba ang tatay ni Bitang maliban sa pagramdam ng paligid. Napagpasyahan niya noong wag unahan ang mga aswang sa kadahilanang magdudulot lamang yon ng mga mas komplikado nilang sitwasyon. Aniya, na para walang makitang butas ang ibang tribo ng mga demonyong naninirahan doon, kinakailangan niyang magdahan-dahan sa mga bagay na kanyang gagawin. Kahit anong mangyari, hindi mauunang umatake ang ama ni Bitang alang-alang sa pamilyang kanyang pinoprotektahan. Bagaman alam niya na ang mga aswang na yon ay gagante sa pinakamahinang miyembro ng kanilang pamilya, kung kaya't may iilang bagay na siyang inihanda sa buong paligid. Ang lahat ng mga hakbang na ginawa noon ng ama ni Bitang, walang ibang nakakaunawa kung hindi siya. Maging sila Manong Buti noon, walang kaide-ideya kung para saan ang mga tubig na isinasaboy nito sa lupa. Ilang linggo pa ang lumipas, naging payapa naman ang kanilang lugar. Ang masayang bakasyon sana na inaasahan nila Manong Buti ay napalitan ng isang delubyo. Bitang, umuwi na lang kaya tayo. Ramdam na kasi namin ang paghihirap ng pamilya mo eh. Wika ni Manong Buti. Pasensya na talaga kayo, Ginoong Buti, sa mga nangyayari ha. Ako man hindi ko inaasahang magiging ganito ang pagpunta natin dito. Sandali lang ho, magpapaalam lang ako sa mga magulang ko. Sagot naman ni Bitang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang ipinaalam nito sa kanyang pamilya ang desisyon ng kanilang grupo. Nakita naman niya noong hindi kumibo ang kanyang ama habang dahan-dahan itong naglalakad patungo sa kanila. Pagdating nito sa kinaroroonan ng pangkat ni Manong Buti, agad naman itong umupo sa silya habang nagsasabi ng, Mga iho, hindi niyo ba alam kung anong araw ito ngayon? Kung gusto niyong umuwi, iwan niyo na muna ang anak ko rito. Hindi ko ibubuwis ang kanyang buhay sa pagsama sa inyo. Nang marinig ito ni Manong Buti, tila ba merong nais ipahiwatig ang ama ni Bitang. Bagaman malabo pa ito sa kanyang isipan, nasisiguro niyang merong panganib na naghihintay sa kanilang paglisan. Sa pagpapatuloy ng kanilang naging talakayan, doon inilahad ng ama ni Bitang na hindi makakatulong sa kanila ang paglayo sa lugar ng palapag, bagkus ay magsisilbi lamang itong pagkakataon para sa mga aswang upang sila'y lipulin. Ayon kasi sa ama ni Bitang, hindi na nila matatakasan ang mga marka ng aswang. Lalo pat sila ang pinag-iinita ng mga ito, kung kaya't kahit saan man sila madako, susundan at susundan pa rin sila ng tribo ng mga aswang. Sa puntong yon, bigla namang bumalik ang alaala ni Manong Buti sa lugar ng pagudpod, kung kaya't napagpasyahan niyang sumunod sa mga bagay na maaaring ikakaligtas ng kanilang mga buhay. Pasensya na ho kayo sa aming biglaang pagpapasya. Pansin ho kasi namin na parang naghihirap na kayo sa aming pananatili dito eh. Wala din naman kasi kaming maitutulong sa inyo, bagkus ay nagiging pabigat lamang kami. Paliwanag ni Manong Buti. Pabigat? Dapat tinanong niyo muna sa amin ang bagay na yan. Hindi sa lahat ng oras at pagkakataon, tama ang inyong mga hinala. Paminsan-minsan nagmimintis din yan. Sagot naman ng ama ni Bitang. Matapos nitong makapagsalita, doon na nito inilahad na ang pinakaligtas lamang na lugar ay ang kanilang tahanan. At sa oras na tumungtong sila sa labas ng bakuran nito nang walang pagpapaalam sa manlalason, ituturing na sila nakaaway ng kung anumang nakatanim sa bakuran na yun. Kahit anong gawin nila, wala na silang magagawa para makabalik sa loob. Ayon sa ama ni Bitang,
na bagaman malakas ang kanyang karga, marami rin itong kahinaan. Ang unang kahinaan nito, wala siyang kontrol sa kung sino mang tao ang maaaring madapuan ng kanyang lason. Kakarampot lang din ang kanyang pagmamay-aring lunas sa kadahilan ng ayaw ng kanyang kakambal ang magkaroon ng kahinaan. Palagi din itong nangingibabaw sa kanya at tila ba isa lamang siya nitong utusan sa oras na meron silang kinakaharap na mga sigalot. Nang malaman naman nila Manong Buti ang lahat ng yon, halos hindi sila makapaniwala sa mga nangyayari. Mas lalo pang tumindi ang kanilang takot sa kakayahan ng ama ni Bitang. Gawa ng napag-alaman nilang napakabagsik pala ng kakambal nito. Ilang araw pa ang lumipas, doon na nga dahan-dahang umaligid sa kanilang tahanan ang mga nakatalukbong na panauhin. Kahit nakikidaan lamang ang mga ito, ramdam na ramdam nila Manong Buti ang bigat ng presensya ng mga nilalang na yon. Hindi naman nila ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng alam nilang ligtas sila sa lugar na kanilang kinaroroonan. Iniiwasan din nila noong madalas na lumabas ng bahay na kanilang tinutuluyan, alinsunod sa utos ng ama ni Bitang. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang kumain ng panghapunan ang kanilang grupo. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagkain, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang paglapit ng ama ni Bitang. "O tay, bakit ho?" Bungad na wika ni Bitang sa kanyang ama. Mamaya pagkatapos ninyong kumain, lumabas kayo ng bahay. Mukhang sa pagpunta nyo rito, meron kayong naisamang hindi ko inaasahang mga panauhin. Matagal ko na itong nararamdaman, subalit ngayon ko lamang nakumpirma. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig nila ang sinabi nito, tila ba hindi nila magawang maunawaan ang sinasabi ng ama ni Bitang. Si Manong Buti noon, napapatanong na sa kanyang sarili, gawa ng sa pagkakaalam niya, wala silang ibang kasama maliban sa kanilang grupo. Panay din ang pagbabalik tanaw niya sa kanilang paglalakbay patungo ng palapag sa pagbabakasakaling magawa niyang maalala ang tinutukoy ng ama ni Bitang. Pero kahit anong isip noon ni Manong Buti, wala talaga siyang matandaang sumama sa kanila. Dahil sa mga pangyayaring yon, hindi na nila nagawang ubusin ang kanilang hapunan para lamang makita ang panauhing tinutukoy ng ama ni Bitang. Paglabas nila noon sa pintuan ng bahay, agad namang bumungad sa kanila ang isang manlalasong nakaupo sa silya na nililimlima ng puno. Nagkataon naman noong bilog ang buwan kung kaya't kitang-kita nila ang buong paligid. Manong, sino hong kasama? Nasaan ho sila?" Tanong ni Manong Buti paglapit ng kanilang pangkat. Nang marinig naman ng manlalason ang sinabi ni Manong Buti, tanging pagsilay lang naman sa kanila ang ginawa nito. Habang ipinapaikot-ikot sa kanyang mga kamay ang mga abong nakasilid sa supot. Hindi ko lubos maisip na kauri ko din pala kayo. Ay, nakakapagtaka lang. Lahat kayo merong sariling kakambal na demonyo. Ang ikinagulat ko lamang, iho, bakit hindi ko agad ito naramdaman kayong nasa iisang panig pala tayo? Wika ng ama ni Bitang. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pagdukot niya sa abong nakasilid sa supot at mabilisang isinaboy sa hangin. Matapos itong gawin ng ama ni Bitang, gulat na gulat noon sila Manong Buti nang bumungad sa kanila ang 5 demonyong merong mga dalang iba't ibang uri ng mga sandata na nakatayo sa harapan nila. Nakayuko ang mga ito at para bang wala itong balak na gumalaw o maupo man lang. Sa puntong yon,
Doon nila naramdaman ang presensya ng negosyante na pumapalibot sa mga nilalang. Bagaman imposible para sa kanilang meron itong kinalaman sa taong kanilang pinagtatrabahuhan, hindi pa rin nila kayang maitanggi na ang bagay na yon ang sinisigaw ng kanilang mga sarili. Paglalarawan ni Manong Buti sa mga demonyong tumambad sa kanila, halos maihahalin tulad mo ang buong anyo nito sa isang ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lamang ng mga demonyong yon ay ang kulay ng kanilang mga balat at wangis ng pagmumuka. May iilan sa mga ito ang tinubuan ng napakaraming kaliskis sa buong katawan na tila ba lumaki ang mga ito sa ilalim ng karagatan. Ang apat naman sa mga demonyong yon ay merong nagsisiusli ang mga buto sa siko na halos kasing tulis ng talim ng isang sibat. Malasakambing din ang mga paa ng mga ito na maaring yon ang nagbibigay ng bilis sa kanila sa oras ng digmaan. Ang pagmumuka ng mga nilalang na yon ay halos hindi nagkakalayo at meron silang hindi magkakaparehas na dami ng sungay na maaaring dumidepende sa kanilang lakas at kakayahan. Maya-maya pa, bigla namang naibaling ang kanilang atensyon sa kinaroroonan ng ama ni Bitang nang muli itong magwika ng, Magtapat nga kayo sa akin. Saan kayo nagtatrabaho? At ano ang pinagtatrabahuhan ninyo? Kasabay ng pasigaw na tanong nito, ay siya namang pagbawi niya ng kanyang abong isinaboy sa hangin na siyang mabilisang nagkubli sa kinaroroonan ng mga demonyo. Upang masigurong walang tengang nakikinig sa paligid, ninais nilang ipagpatuloy na lamang ang kanilang pag-uusap sa loob ng kanilang tahanan. Kahit malabo noon para kay Manong Buti kung saan mag-uumpisa, ninais na lamang niyang ilahad ang lahat sa ama ni Bitang, gawa ng kahit papaano'y may karapatan din itong malaman. Hindi naman ho sa inililihim namin sa inyo ang bagay na ito. Pero wala eh. Ganun talaga ang buhay. Para makaligtas ka sa Maynila, kinakailangan pa naming kumapit sa patalim. Makuha lamang ang sapat na salaping magtutustos ng aming mga pangangailangan. Sa tingin niyo ho, bakit nakakapagpadala sa inyo si Bitang ng maraming salapi, gayong wala naman talaga siyang pinag-aralan? Seryosong tanong ni Manong Buti. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman niyang tinumbok ang punto ng kanyang mga sinasabi. Ayaw na niya kasi noong magpaligoy-ligoy pa dahil baka kung ano pa ang bagay na maisip ng ama nito. Habang inilalahad niya ang linya ng kanilang trabaho, maigi naman itong pinakinggan ng ama ni Bitang. Nang malaman itong nangunguha pala sila ng kayamanan sa iba't ibang lugar, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na galit at kawalan ng respeto sa kanilang grupo. Hindi niyo ho kami masisisi kung ganito ang aming nakagawi ang trabaho. Kagaya ninyo, Manong, biktima lang din kami ng ganitong larangan. Huwag niyo din husa ng husgahan ang aming trabaho, kagaya ng ipinapakita namin sa inyo. Kahit papano naman, kitang-kita niyo at ramdam ninyo ang pagsusumikap ng aming grupo. Paliwanag ni Manong Buti. Hindi ko hinuhusgahan ang larangang trabaho ninyo. Napapaisip lang ako sa kung sinong amuhang nagbibigay ng kautusan sa inyo. Mag-iingat kayo mga iho, sapagkat ramdam kong hindi ordinaryong tao ang negosyanteng tinutukoy mo. Maaring kagaya ng maraming demonyo, nagbabalat kayo lang din ito. Hindi nyo ba napapansin? Bakit lahat ng inyong mga misyong pinagdaanan nagagawa nyong mapagtagumpayan? Huwag mong sabihin sa akin nagkataon lamang ang lahat, dahil walang nagkataon kapag pangalawang beses na ito naganap. Sagot naman ng ama ni Bitang. Dagdag pa nito na ang mga taong nasa panig ng kaliwa nararamdaman ang kanilang mga kauring umaaligid din sa paligid. Sa kaso ng negosyante, bagaman malayo ito sa kanya, nagpadala yon ng mga kauri niyang demonyo upang masigurong ligtas at umantabay sa lahat ng oras sa mga taong binibigyang pagpapahalaga
ng pinunong nag-utos sa kanila. Kung hindi nagkakamali noon ang ama ni Bitang, ang presensyang naramdaman niya sa mga diablong nakaantabay sa kanyang bakuran ay ang sariling presensya ng negosyanteng kanilang pinagtatrabahuhan. Payo ko lang sa inyo, Buti. Maging alisto kayo sa lahat ng oras. Huwag na huwag niyong pagkakatiwalaan ng husto ang inyong amo, baka yun din ang magdulot ng kamatayan ng inyong grupo. Nabanggit mo na sa aking ilang ulit na kayong nalagasan ng kasama, kaya sana na may natuto ka na. Bilang pinuno ng inyong samahan, responsibilidad mong sila'y pangalagaan at mailayo sa kapahamakan. Dagdag pa ng ama ni Bitang. Matapos ang kanilang pag-uusap, tila ba hindi magawang makapaniwala ni Manong Buti sa lahat ng sinabi ng manlalason. Bagaman ramdam niyang nagsasabi ito ng totoo, tila ba may kung anong bagay ang bumabagabag sa kanyang sarili. Sa pagsapit ng sumunod na gabi, doon na nga nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Bagaman hindi pa kalaliman ng dilim noong mga oras na yon, ramdam na nila ang kakaibang presensyang animoy nagmamanman sa kanila. Habang pinakikiramdaman ito ng ama ni Bitang, panay naman ang ginagawa nitong pagpapalipad hangin sa buong paligid. Silang lima naman noon, kinuha na ang kanilang mga armas upang paghandaan ang nakaambang panganib sa pagsapit ng dilim. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang kanilang grupo nang makarinig sila ng isang napakalakas na pag-atungal sa buong paligid. Sinabayan yon ng pag-alulong ng aso na siyang nagbigay ng labis na takot sa apo at iilang mga anak ng ama ni Bitang. Hindi naman ito pinansin nila Manong Buti dahil alam din nila sa kanilang mga sarili na ligtas sila sa loob ng pamamahay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit sa kanila ang manlalason habang nagwiwika ng, Hindi nyo ba nararamdaman ang paggalaw ng mga kakambal nyo? Pagmasdan ninyo ang labas ng ating bakuran at makikita ninyo ang bagay na tinutukoy ko. Matapos itong marinig nila Manong Buti, agad naman nilang tinungo ang dingding ng bahay upang magmasid sa paligid. Pagsilay nila sa bakuran, doon bumungad sa kanila ang mga demonyong nagbabantay sa bakod nito na animoy nakahandang pumatay sa kahit na anong demonyong magpupumilit na pumasok sa buong lugar. Nang mapagtanto ng ama ni Bitang na gumawa na ng hakbang ang kanyang mga kalaban, dali-dali naman niyang kinuha ang basong nasa itaas noon ng kanilang kusina at walang pagdadalawang isip na dinakot ang bagay na nasa loob nito. Ibinili niya din noon kay Bitang na kahit anong mangyari, huwag niyang papahintulutan ang sinuman na makalapit sa minsan niyang pinagsidla ng lason. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman itong lumabas hanggang sa marating na nito ang kanilang bakuran. Sumunod na dinoon sila Manong Buti para naman kahit papaano'y magawa nilang mabigyan ng tulong ang ama ni Bitang kung ito ay labis na kinakailangan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalabas at kasabay nito ang pagbungad sa kanila ng mga demonyo na nagmamasid sa buong paligid. Halos hindi nila mapigilang makaramdam ng takot noon sa kadahilan ng kitang-kita nila ang pagsikumpulan ng mga ito sa labas ng bakod. Nadatna naman nila noon ang ama ni Bitang na nasa harapan ng bakod na para bang nakikipag-usap sa mga nilalang. Hinayaan lang naman nilang gawin ng ama ni Bitang ang bagay na kanyang nais upang masigurong hindi nila nagagawang mahadlangan ang anumang gustong gawin nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, kitang-kita nila ang halos hindi mabilang na mga demonyo na nagsisituwad sa buong paligid. Ang iilan sa mga ito ay nag-aangil at ang iilan naman ay kumakain ng lupa.
Hindi rin inaalis ng mga nilalang na yon ang kanilang paningin sa grupo nila Manong Buti na halos maging pagkurap ng kanilang mga mata ay malabo para sa kanilang gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasipat nila ang pagtalikod ng ama ni Bitang sa bakod na kanyang kinatatayuan. Dahan-dahan itong naglakad papalapit sa kanilang kinaroroonan habang nakasimangot ang pagmumuka. Panay din ang pag-usal nito sa paligid na para bang meron itong mga palipad hanging binibitawan. Nang marating na nito ang kinaroroonan ng kanilang grupo, agad naman itong nagwika ng, Pumasok na kayo. Tapos na ang aming pag-uusap. Wala na akong magagawa kung hindi ang ipataw sa kanila ang parusang kanilang hinahanap. Naway malaman ng ibang tribo na hindi ko kasalanan ng bagay na ito. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan din naman itong pinakawala ng kung anong bagay na nasa loob ng kanyang kamao na halos mabilisang sumuot sa ilalim ng lupa. Ang mga damong dinaanan nito ay mabilisang nalanta, maging ang mga halamang naroon sa lugar. Nabuwal na dinuo ng kaisa-isahang puno na nagbibigay lilim sa kanilang tahanan dahil sa lakas ng lasong pinakawala ng ama ni Bitang. Matapos itong masilayan ng mga aswang sa paligid, mabilis na naman itong nagsilundag papaloob sa kanilang bakuran. Subalit, ang lahat ng mga naunang nakaapak sa lupa, bigla na lamang naging abo nang sa hindi malamang dahilan. Nang masipat naman ang iilang aswang na nasa paligid ang mga nangyari, buong lakas namang nagsipulasan ang mga ito, makalayo lamang sa karunungang pinakawala ng ama ni Bitang. Sa tingin ba nila makakatakas sila sa akin? Kagustuhan nyo yan, kung kaya't damhin nyo ng buong buo. Wika ng ama ni Bitang habang pinapapasok nito sila Manong Buti. Ilang minuto pa ang lumipas, nanatili namang walang imik ang kanilang grupo sa loob ng tahanan nila Bitang dahil sa mga pangyayaring hindi nila lubusang mapaniwalaan. Animoy ang pakiramdam noon nila Manong Buti para silang nananaginip sa mga bagay na kanilang nasilayan. Maya-maya pa, agad namang humarap sa kanila ang ama ni Bitang at buong pagmamalaki nitong inilahad sa kanila na nagawa na niyang mapaslang ang mga demonyong nagtatangkang sumira ng kanilang katahimikan. Inabisuhan din ito sila Manong Buti na magagawa na nilang makauwi anong oras man na gustuhin ng kanilang grupo. Bagaman hindi pa tuluyang tahimik ang kanilang lugar noon, matindi ang pag-asa ng ama ni Bitang na magagawa niyang makalunsad ng pangkapayapaang pag-uusap sa iilang tribong nananahimik. Matapos itong malaman nila Manong Buti, wala na silang nagawa noon kung hindi ang magkibit balikat na lamang sa mga nangyari. Hindi na din sila noon nagtanong ng dagdag impormasyon ukol sa lasong tangan ng ama ni Bitang upang matuldukan na ang ganoong mga paksa at pag-uusap. Ilang araw pa ang lumipas, napagpasyahan ng kanilang grupo na manatili na muna ng 3 araw sa lugar. Binisita nila ang lahat ng magagandang pasyalan doon, maging ang mga dagat na merong magagandang tanawin. Halos hindi nga inaasahan noon nila Manong Buti na magkakaroon pala sila ng isang masayang bakasyon matapos ang mga pangyayari. Dahil sa labis nilang pagkaaliw sa lugar, hindi nila namalayan ang mabilis na pagtakbo ng oras. Pagsapit ng 3 araw, sila Miguel noon, panay pa ang pangungulit kay Manong Buti na manatili. Subalit, hindi naman niya ito pinagbigyan sa kadahilanang masyado ng matagal ang kanilang pananatili sa lugar. Kahit papaano, kinakailangan na nilang harapin ang realidad ng kanilang buhay at mga trabahong kanilang iniwan.
Kinausap niya din ng masinsina noon si Bitang kung sasama pa ito sa kanila o magpapaiwan na lamang. Pero kagaya ng inaasahan, hindi pa rin nagawang talikuran ni Bitang ang trabaho nilang kinagisnan. Sa pag-alis nila sa bayan ng Palapag, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat sa magandang pagtrato sa kanila ng pamilya ni Bitang. Bago nila tuluyang nilisan ang lugar na yon, sa huling pagkakataon, muli na namang narinig ni Manong Buti ang babala ng ama ni Bitang ukol sa mga bagay na maaaring maganap sa pangkasalukuyan. Buti, itatak mo to sa isip mo. Hindi lang sa material na mundo umiikot ang buhay ng tao. Kung totoo man ang hinala ko laban sa pinagtatrabahuan niyong amo, paniguradong may kalalagyan kayo. Sa ngayon, para maiwasan niyo ang anumang problema sa hinaharap, mas mainam na sundin niyo na lamang ang anumang nais nito. Alam ko namang sa ngayon ay hindi pa kayo niyan tatraydorin sa kadahilanang may malalim pa yang nais sa inyo. Pakatandaan mo, may mga mahalagang bagay na nais makuha ang mga demonyo sa mundong ito. May iilang nasa lugar natin kung kaya't pag-isipan mong mabuti bago ito kunin. Paalala ng ama ni Bitang. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman nilang binaybay ang daan patungo sa terminal ng sasakyan. Sa pag-alis nila doon, baon-baon ni Manong Buti ang paalala ng manlalason. Ni isang saglit, hindi niya ito kinalimutan dahil alam niyang ang impormasyong kanyang nalalaman maaaring magligtas sa kanilang grupo sa pangkasalukuyan. Okay, alam nyo, tama talaga ako ng hinala pero hindi pa naman tayo 100% sure kung totoo ba yung hinala natin. Dun sa nagbibigay sa kanila ng utos, di ba? Yung mga nagpapakuha ng mga artifacts or kung ano man yung gusto nyong pakuha kila Manong Buti. Pero, kilala naman natin si Manong Buti. Trabaho lang, walang personalan. Ganun siyang klase ng tao di ba? Pero, alam niyo, nakakapanabik talaga yung mga susunod na mangyayari. Lapag na rin kagad natin yung 9 para hindi kayo mabitan. Pahintay na lang. Salamat.